Hello guys, welcome back again to our channel. This is Jenny on Zero Channel. Okay, ang topic po natin ngayon ay tungkol po sa mga paulit-ulit, no? Okay, shout out po muna tayo. Pero this time, it's about sex spell. Hello guys! Welcome back to my channel. This is Genealogy08 at nandito po ulit tayo sa isa na namang love spell. Okay, pero bago ang lahat, doon po sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa ating channel, pakipindot lang po dyan ang pulang box at pakiclick na rin po ang notification bell para ma-notify kayo ni YouTube sa mga susunod nating videos at live reading. Okay, doon po sa mga hindi pa nakakabisita din sa channel ni Master Neo, pakisubscribe din po ang kanyang channel. Marami po siyang mga love spell din dyan, birthday reading, compatibility reading, about astrology and protection prayers. Okay, doon sa mga gusto pong maging member ng ating Facebook community, paki-like and follow lang po ang ating Facebook page na Genealogy08 Official. Ganun din po ang Facebook page ni Master Neo para po kami mismo mag-invite sa inyo sa aming mga Facebook group. Meron po tayo dyang 5 group chat kung saan diyan po nagpapasahan ng mga kuro-kuro, ng mga advices, inspirasyon at ng kung ano-anong mga experiences sa pagkakas ng spells. Okay, gusto ko nga din palang munang magbigay ng pasasalamat sa ating sender ng thank you gift. Another one from California, USA, si Miss Aries. Okay, tago natin siya sa pangalang Miss Aries. Okay, kahapon po ito dumating. Ayan, kahapon po dumating. Ayan, medyo malaki-laking box. Binitbit ko na. At, syempre pa, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga laman ng kanyang thank you gift sa inyong abang lingkod. Okay, unang-una na ay ang, again, bag. Isang napakalaking bag. Thank you, Miss Aries. At meron din siyang ibinigay na bag para kay Master Neo. Belt bag. Thank you, Miss Aries. Nagustuhan kaya ito ni Master Neo? At syempre pa, meron din siyang binigay na cream para kay Master Neo, pampapogi daw ni Master. Okay. At ito, natawa ko. Kasi sabi niya, ako daw una niyang naalala nung nakita niya ito. Kung bakit? Dahil ito ay Jasmine. Jasmine from Victoria's Secret at Forbidden Rose from Victoria's Secret pa rin. At may kasama siyang isa pang lotion from Victoria's Secret pa rin. At syempre pa ang mga lipstick, lip gloss, and red lippy from MAC. Thank you. Ginamit ko na po yan. Yung gamit ko ngayon ay galing kay Miss Aries. So, thank you, thank you. Maraming salamat sa inyong pag-alala at pagbibigay ng mumunting regalo sa inyong abang lingkod. Okay, doon po sa mga kumukontak sa atin at gustong mag-send po ng kanilang mga mumunting regalo, bigyan niyo lamang po ako ng message sa ating Facebook page, Messenger, para po maibigay ko sa inyo ang details na kailangan ninyo sa pagsisend ng inyong mga regalo sa inyong abang lingkod. Okay. Thank you very much, Miss Aries of California, USA. Okay, ang spell na ituturo ko sa inyo ay tinatawag na Magical Reconciliation. A spell to bring back your lover. Okay, doon sa mga nag-cast na daw ng kung ano ng spell para bumalik ang kanilang partner at hindi tumatalab. Okay, again, lagi ko sinasabi sa inyo na lagi po yang nakadepende sa inyong intensyon. Kung yan po ay may third party, pag magka-cast kayo ng spell, wag nyo pong bibigyan ng masamang intensyon para humiwalay si third party. Ganito po, tuturuan ko lang po kayo. Halimbawa, ang inyong partner kaya hindi makabalik-balik sa inyo ay dahil may third party. Ano po yung mainam na intensyon
para maging positive pa rin ang resulta na makuha ninyo. Ganito, ang hilingin ninyo doon kay third party ay ma-in love siya sa iba. Yung mahulog yung loob niya sa ibang tao, sa single, yung walang sabit. At hilingin nyo rin na yung partner ninyo ay mawala ng gana kay third party. Yung magkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan na hindi na nila masosolve kahit kailan hanggang sa mag-decide na silang maghiwalay. Yung mga ganong tipong intention po, yung harmless, kumbaga, yung hindi makakasakit, hindi makakasama sa both parties. Although, syempre, hindi natin gusto na dumidikit itong si third party sa ating partner, pero again, wag na wag po tayong magkakas ng spell na against, ng may masamang intensyon doon kay third party at sa inyong asawa. Dapat laging positibo para maging positibo rin po ang balik sa inyo. Again, lagi kong pinapaalala, ang lahat po ng hihilingin ninyo ng intensyon na inyong ibibigay sa pagkakast ng spell ay laging may balik yan sa inyo. Kaya para maging maganda po ang resulta na inyong makuha, ay make sure na magandang intensyon lamang ang inyong iiralin sa tuwing kayo ay magkakast ng spell. Okay, proceed na tayo. Okay, kailangan ninyo ng dalawang singsing. Kahit na anong singsing po, gold or silver, yung isa po ay pambabae, yung make sure nakakasya sa inyo, yung pwede ninyong isuot. Ayan, yung pwede ninyong isuot, at yung isa ay make sure na magkakasya kay target. Kailangan ninyo ng, again, pink or red candle, pero kung wala kayong pink and red candle, as alternative na lagi ko sinasabi ay pwede ang white candle, pero lalagyan ninyo ng red or pink na ribbon or string. Malinaw po yan. At kailangan nyo, bukod sa ribbon or string sa inyong white candle, kailangan nyo pa ng extra ribbon. Again, ribbon po, hindi po pwede ang string dahil this time, gagamitin natin ito para pagsulatan ng pangalan ninyo ni target. So, mga ganitong ribbon, medyo mahaba-haba. Kahit ganito lang, kalahati, pero kung meron kayong mahaba-haba, mainam po. Again, dapat yung gagamitin ninyong ribbon ay pwede, yung hindi na ninyo, wala na kayong paggagamitan dahil ito po ay i-dispose natin after ng pagkakast ng spell. Okay. Kailangan din po ninyo ng red or pink rose petals. Okay, andito na naman tayo. Paano po kung walang red or pink rose petal? Pwede po yung dried. Marami pong nabibili niyan sa mga supermarket, yung mga dried, mga potpourri na rose petals. Meron po niyan sa mga, makakabili po kayo niyan kahit saan. I'm sure meron po yan. Okay, next, kailangan po ninyo ng dish or kahit na anong lalagyan. Basta yung hindi siya matutunaw kapag, kasi ubusin ninyo yung kandila, ilalagay ninyo dito. Pwedeng glass, pwedeng depende sa plastic, basta yung hindi siya natutunaw. Ito po ay melamine na dish. So, pwede po ito kung may mga ganito kayo. Regardless kung anong kulay yan, kung glass man yan, basta for as long as hindi po siya natutunaw. Okay, next. Kailangan po ninyo ng black pen or marker pang sulat po ninyo sa ribbon. Okay, kung kailan ito gagawin, syempre pa sa araw ng Martes, kung saan malakas ang planetang Mars, or sa araw ng Biyernes, kung saan malakas ang planetang Venus. Kung hindi naman ay pwede po ito sa araw ng full moon or new moon or weekend moon. Yun po yung crescent, yung letter C. Yung makikita ninyong buwan ay pa letter C lang, ay pwede po yan. Kahit hindi new moon or full moon. Sa anong oras? Okay, syempre mas mainam ito gawin sa oras ng 3 a.m. or 8 a.m. Kung hindi kayo available sa mga oras na yan, ay kahit na anong oras, just make sure na kapag gaganap kayo ay walang makakakita at walang distraction. Hindi kayo madidistract, yung mag-isa lang kayo. Unang-una, yung red or pink candle or white candle na may ribbon ay sisindihan ninyo at isisettle ninyo ito sa dish. Siyempre, gaganyanan ninyo, papatakan ninyo at make sure na tatayo siya dyan. Habang nakasindi na ito sa harapan ninyo, kunin ang marker at ang red ribbon. Okay. Sa kabilang side ng ribbon, red or pink ribbon, isusulat ninyo ang buong pangalan ninyo. Yeah. Sulat ninyo buong pangalan, first name, last name, and extension name kung meron man. At sa kabila naman ay ang buong pangalan ni target. Opposite ng pangalan ninyo,
Doon sa kabila naman ang kay target. Buong pangalan po. Pagkatapos, pag naitali na ninyo, pag nasulatan na ninyo, kunin ang dalawang singsing. Yung singsing na kasya sa inyo at kasya kay target. At itatali ninyo itong dalawa. Okay. Kumuha ko na maliit-liit. Pwede naman ganito lang kaliit. Masyado malaki yung sample natin kanina. Okay. Next. Itatali ninyo ito. Pagbubuklurin ninyo, yung part na may pangalan ninyo, ipi-place ninyo sa gitna yung dalawang singsing at ibubuhol. Saka, kung paanong paraan, ay wala pong special, basta mabuhol at magbuklod yung dalawang singsing na yan. Okay, kahit ilang buhol. Pero ako, para hindi tayo humaba, isang buhol lang. At pagkatapos, ilalagay ninyo ito sa dish. Diba ito, nakasindi. Ito, ilalapag ninyo dyan. Yan, ganyan. At habang nakasindi yan at nakalapag na yan dyan, i-chant ninyo ito. Yung kamay ninyo nakaganyan sa kandila at i-chant ninyo itong sasabihin ko sa inyo. Okay, babasahin ko na at mahaba-haba. Okay, doon sa mga magsasabing hindi nila makabisado dahil sinabi ko lang, hindi ko na ilalagay kasi dito sa screen. Paki-check na lang po ang ating description box. Yung buong love chant na yan ay ilalagay ko sa description box. Okay, paki-check lang dyan sa baba ng video ito at nandyan po ang buong love chant. Habang sinasabi ninyo ang love chant na ito, nakaganyan ang palad ninyo sa ibabaw ng nakasinding kandila at unti-unti nilalagay ninyo ang petals ng red or pink rose. Isang pirasong rose lang na red or pink. Kakalas-kalasin ninyo yung petals noon at habang sinasabi ninyo ang love chant na ito ay ilalagay ninyo doon sa dish isa-isa ang mga petals. Okay, ano ito? Okay, Merciful Goddess, you unite Mars and Venus. You created love and its pleasures to give us. Bring my lover back. Let us be together so we may devise a love that lasts forever. Look after me and all those who suffer. That is my will, so let it be. At hanggang sa mailagay ninyo ang kahuli-hulihang petal ng isang pirasong red rose or pink na rosas. Okay, at pagkatapos, pag na-chant na ninyo, isang beses lang po sasabihin yung love chant na yan. Pag natapos na po, hihintayin ninyong maubos ang kandila. Okay, kung ang kandila ninyo ay masyadong malaki, let's say, ang nabili ninyo kung nasaan man kayo ay napakalaki, pwede pong putulin, pero ang gagamitin ninyo, yung enough lang mula sa taas. At yung baba, ang i-dispose ninyo. Iputulin na lang ninyo yung string na matitira sa ilalim. Okay. Doon sa mga makakakita naman ng tea light na red or pink candle, ay mas mainam para mas mabilis itong maubos at hindi kayo gumugol ng mas mahabang oras. Pag naubos na po yung kandila, kukunin na ninyo yung singsing. Syempre pa, the whole process, iniisip ninyo si target at ang inyong intensyon na siya ay bumalik sa inyo ng may buong pagmamahal para sa inyo. Okay? Pakakatandaan ninyo palagi ang inyong intensyon sa tuwing magkakast ng spell. Huwag kayong magfo-focus sa mga materyales at sa mga nangyayari sa mga materyales ninyo. Okay? Kailangan ang focus ninyo ay kay target at ang intensyon ninyo para kay target sa inyong dalawa. Pagkatapos, yung naupos na kandila, kasama ang ribbon, aalisin ninyo ito. Pagsasamahin ninyo ang inyong naupos na kandila, kasama ang ribbon. Okay, kung kayo ay water sign, again, kung kayo ay water sign, pwede itong ipaanod. Running waters sa dagat, sa ilog, tubig ulan, pwede rin po. Make sure na yan po ay nakabalot para may makakita man ay hindi yun pakialaman. At may pumulot man yan, basta nakas na ninyo yung spell. Wala nang connect yun sa inyo. Ang importante ay ma-dispose ninyo ito sa pamamagitan ng tubig. Okay. Kung kayo naman ay fire sign, yung ribbon ay susunugin ninyo at i-dispose ninyo sa kahit na anong paraan. Wala nang special
natural na paraan kasama nung natunaw na kandila, wala na kayong connection sa ribbon na ito. Okay, dahil nakas na ninyo yung spell, yung vibrations ng pagkas ninyo ng spell ay naiangat na ninyo kay Venus and Mars sa ating universe. So, once na dinispose na ninyo ito, ay tapos na ang inyong pagkas ng spell. Okay, doon naman sa mga air sign, kung ito ay susunugin ninyo, yung abo ay paliliparin ninyo sa hangin. Kung paano ninyo gagawin yan ay kayo nang bahalang gumawa ng paraan. Kung meron kayong rooftop or nasa mataas na bintana or meron kayong lugar na pwede kayong umihip, ihipan ninyo yung abo ng red ribbon ay mainam po. Okay, kung kayo naman ay earth sign, pwede ninyo itong ibaon na lamang sa lupa, kahit na saang lupa, kasama yung kandilang natunaw, pwede sa paso, pwede sa ilalim ng lupa, sa loob ng inyong bakuran. Basta make sure na ito ay hindi mabubungkal ng kahit na sino. Okay. Yan po ang ating reconciliation love spell. Okay, again, bigyan ninyo ako ng feedback doon sa mga gagawa ng ritual na ito. Sa mga hindi pa member ng ating Facebook community, pwede po ninyong i-comment dito sa ating video ang inyong feedback at pwede kong i-screenshot yan para i-share yan sa ating Facebook community, pero itatago natin ang inyong pangalan. Syempre, alam ko na gusto ninyong gawing discreet ang inyong pagbahagi ng inyong positive feedback. Okay, dun po sa mga member na ng ating Facebook group, pwede po ninyong i-post dyan. Kung kayo naman ay nahihiya, pwede ninyong i-send na lamang sa aking Facebook page, Messenger, para ako na po ang mag-share sa ating co-member ng Facebook group. Okay, again, ito po si Genealogy08 na laging nagsasabing be positive, stay positive, and keep the positive energy alive. Thank you. Bye-bye.